Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malaya sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Nandito naman po ang hiwaga ng Pangasinan po na magbabagi po na naman po ng iba't ibang karunungan lihim po. Sana po ay bago ko po ipakita po yung sa video po yung mga orasyon po ay sana po mag-subscribe kayo, like and share, pakipindot na rin po ang bell icon. At tatanayin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahala magagabay po sa inyo lahat sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At sana po ay may masinting nais po kayo kung aking mga binabagi po ng mga orasyon po. Napaka-importante po itong mga binabagi ko po mga orasyon po para may magagamit po kayo sa araw-araw po. Kung kayo na po yung manggagamot po, ang gawin nyo po ay kopyahin nyo lamang po. Tapos tuturuan po kayo na basbasan po ang yung sinulat po na ginawang libreta po para lumakas po at gumana po ang aking mga pinagkakalob na mga orasyon po sa inyo. May magagamit po kayo sa pang araw-araw at ipapamana nyo po sa mga anak nyo po, apo nyo. Ang aking babagay po ay baka may pamana nyo po sa kapatid nyo po. Basta tiwala lang po sarili at may masiting na ayos po. At yung palagi ko pong tinatandaan na sinasabi sa inyo na bago po kayo mag-usap po ng orasyon ay humingi muna kayong gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa para gabayan po kayo at tulungan po kayo at kasiyahan po kayo. Pasensya na po kayo kung wala pong edit, pero ito po subok na po ito na nagagamit po sa araw-araw po ito na pagkakalog ko po sa inyo. Pasensya na po kayo kung walang edit. Laban sa masamang espiritu at pinsalang mata po. Bago umalis ng bahay, manalangin ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung 3 bisis po. At ipo sa dibdib. Narito po ang orasyon po. Asparas, Pis, Asku, Raskis, Probas Canos, Probas Canyon, Pasinatyo, Pasinum. Aspa Raspis, Askuraskis, Probas Canos, Probas Canyon, Pasinatyo, Pasinum. 3 beses po salin po at ipo sa dibdib po. Ito po ay gawin po bago umalis ang bahay. Magdasal na po ng isang ama namin sa Panginoong Maria, sumasampalataya. Kaya po may magdasal po para kung nagpuputir po kayo, may putir na po kayo, mag-usal na rin po kayo ng isang ama namin, Panginoong Maria, sumasampalataya. Kasi ito po yung mga sinusunod po dito po ay yung sa yung kon ng libreta po, yun po sinusunod po dito po. Hindi po yung sa sarili po, kundi sundin mo yung pamamaraan po sa libreta po. Ito po yung aking mga minamana po ito, mga kon po ito. At sunod po yung pangkalas ng tigal po. Napakabisa rin po itong pangkalas ng tigal po. Sana po ay maniwala po kayo at may tiwala po aking mga binabagi. Pangkalas ng tigal po. Magdasal po ng isang ama namin, Panginoong Maria, luwalhati, sumasampalataya. At sunod po ng 3 beses po, Rabiam, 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 Rabiam. Tapos isunod ng 3 beses na naman po ito, Asbuga, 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 Asbuga. At isunod po ito ng 3 beses po, Ritirim, Salibat, Krataris, Hisatir. Ritirim, Salibat, Krataris, Hisatir. Ritirim, Salibat, Krataris, Hisatir. Ipo sa puyo ng 3 beses, ipo sa tubig na ipainom po. Kung may gagamutin po kayo, nandito na po yung babagi ko po sa inyo para may magamit po kayo. Ang mga manggagamot dyan,
ito na po yung kung wala po kayo nito ay ipakakalog ko po sa inyo ito. Dinodobli-dobli ko na nga po para may magagamit po kayo at maipamamana nyo po sa inyong mga kamag-anak o kapatid, apo, anak. Yan po. Kaya ipakakal ko po sa inyo para may magamit po kayo. Ang gawin nyo po ay i-screenshot nyo po at kopyahin nyo po. Yan po ang napakabisa po ito mga binabagi ko po sa inyo para may magamit po kayo sa kung manggagamot na po kayo o may nakita ka po kayong gano'n ng karamdaman niya, may tutulong nyo pa sa kanila. Kaya sana po ay may masinting nais po kung gusto nyo pong tumulong sa kapwa, lubos-lubosin nyo na po at wala pong kung gusto nyo pong tumulong ay wala pong ipagsasabi kundi sarili niyo lamang po para may kasiyahan po kayo ng Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Yan po. Maraming salamat po sa inyong lahat mga taga susulit ko po mga subscriber po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Screenshot nyo na po tapos kopyahin nyo po ng maayos po. Yan po. Hindi po yan magkamali-kamali po. Basta ang gawin nyo po pag sinulat nyo po tingnan nyo maigi ang spelling tapos balik-balikan nyo po para sigurado po na parehas po yung mga mga numero po ng mga tapos po kung halimbawa po ay isusulat nyo po ay hindi po yung dugtong-dugtong po, yung all capital letters po. Kasi hindi nila siguro sinulat sa po ito kasi ito po ay pag sa ballpen na pula po, pag tumatagal po yung sa ballpen na pula medyo po yun. Tapos pag gabi, halimbawa pag tiningnan mo sa gabi ay hindi mo basta-basta makita pag ballpen na pula. Kaya mas maganda rin po ito na black na ballpen para makita po kahit nasa gabi po. Yan po. Basta isulat nyo na yung sulat tapos ituturo ko po sa inyo, i-upload ko rin po yung pangbasbas po sa mga sinulat po sa mga libreta po. Pakakalog ko po sa inyo yun, hindi ko po ipagdadamot po, pakakalog ko po para mabuhay na buhay po yung mga sinusulat nyo po sa libreta po. Sana po maunawaan po ninyo, sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share, pakipindot na rin po bell icon. Maraming salamat po, Hiwaga ng Pangasinan po.